Mayroon po tayong gagawin ngayon na concert na amplifier EB502B. Ito po yung nawala ng bigla daw yung sound, sabi nung may-ari. At ito po yung ating napansin dito. Puro kalawang po yung side na ito. Yan o. Yan. Tsaka to. Itong dalawang resistor na to, yan o, putol na yata eh. Malambot na siya eh. Yan. So ibig sabihin, naglabas ito ng DC out sa kanyang speaker, kaya hindi nag-trigger yung kanyang relay. So kaya nawala yung kanyang sound. So ang gagawin na lang muna natin nito, palitan natin tong dalawang magkatabing resistor na to. Bulok na yung paa eh. Tsaka ito wala na talagang kapit tong isa. Ayan o. Dalawang 3.3K. O tama, 3.3K. Tapos linisin na lang po natin. Let's go. Palitan muna natin yung dalawang resistor na yun kanina na nabubulok na. Putol na talaga yung paa oh. Okay. Test na natin. Sound check natin tong ating pinalitan ng resistor. Yes, it's gonna be Okay. Thanks for watching guys.